Karena kita umum catat siko, ada yang so, kenapa ni? Natib sa sekali ko, natib sa sekali ko, kau di mamai. Kenapa ni? Hah? Masa ini? Jelas saya kutu ini. Mas ka sa ng Texas? Mas ka sa Texas? Hah? Ya lah betul-betul. Apa ya? Hah? Even though you but you're not here. You can refuse it. Sabi lang nga mo nito ano eh. Yo, agar-agar tos toke muru na orto na FBC bitam sukan. Na kamera na tinuruan dito chicos sa magtambakan ng Scots Dogs na number 2 Skoa sa kumagin na kaya ito kahit na 5 sa chicos na Maris UK. Ito ba dito na kamay Ross na otra lang na sini kuha de pala na chico.
Maiduru na kena rangi ya asa kata besar na kena tono sports cards kina cinta ruang sangat cinta main sedikit. Na karta may tambakatan ng sports guards na ikatulong ni number 2 si Koa. Wala talaga kira mo sa usara. Nakakuha ka raw ng Nakasiso product. Siso production raw. Umaygal na ng gana, nakatulong ng number 2 ng sports guards. Sa half-time. May puta na titina na kena tukay na sports guards kina Chini Kamiti. Kasana chiko na kena tukay na Maris Ike. Pinabali rin kemo na kile ruang. Kanang dito rin rin natin rumay ko rin natay din ng mama. Pinabali na clubhouse na buri. Karon yung mama. Pasten ko may wow mo. Kita sama korban wanita po. Terserah nama cerah. Lang talo mo sa lagi. Abang kayo kakatu. Iyo.
join the army. Sampai di tengah berapa orang dia? Ya, penting. Oh, saya kita level 1. Semua tu level 2. Level 3 saya kira di Orto na karoprakta sa kailangan. Leva talinstig niya. Alam mo dali cek teh. Posto mandala la full kata. Is everywhere. Membutuhkan gerakan tipis. Woi, sudah kayak Lembaran nipis. Bravo Fakol. Nanabu. Sa pasar tu na betul orang. Nanabu. Nanabu tu lawak ni. Foi. Pode me pôr com ele no burro. Iya, itu berapa orang kasih? Io ci comando di Togo, Rovaro ci comando na Mosi UK, che i Roosters. Na Mosi UK, che i Roosters. Na valeu. Kami kemudian berpindah na koroni dito ni Ochi ci comando di Togo, na kerja mundo na status sa mainara. Na bugus ci comando ni una. Ochi ci comando materi dito Roosters na Mosi UK. Kerja mundo sa bisa na status sa mainara. Ina Ochi ni dito go, kasa na gando ni koroni dito. Ina ka bale.
T. Sports Guards 2. Warna putih. Kung ano hati kali. Kinakanakoy magsigabaronan dito sa Gagawang na Tinirua sa Rosa Magulong Kalua, Sports Guards, Kalima, Umaris UK. Nabalog. May kinaman na Tinirua na karoon dito na Moss UK, kay La Roosters, kaya naman Rosa Pabisa Romay na sa Nivara, ninawa chichunga naman tayo dito mo, Rosa na Divi sa Romay Roma. Binabali. Karton ito pagkatali na Sports Guards, ang buwatali na number 2 si Koa. May dumi na kinabang Joya. May kota na kinanagyan ito kay Kinarus Magulong Kalua. Kaya muntong sa mga Kalima si Komorisito. Demonstrasial Rosa Magulong Kalua, Sports Guards, Kabito, Umaris UK. Beskin. Hey, come on. Okay. Sulebe sukilangi mesko, sukilangi takumu. Oi, sulebe sukilangi mesko. Warna mu sukilangi. Dei. Lagi
lagi. Lagi. Laku. Langsung half line. Kalah gol di kanan. Main bola nasional